Sa mga curious ko ano laman nito, samahan niyo ako mag-unbox nitong item na to. Let's start! So, open na natin siya guys. Makita na natin kung anong laman. Yan. Yan, kung makikita nyo siya, may isa pa siyang lagayan. Para siguro ito doon sa isang item. Kasi itong isa, nakalagay siya sa ganyan. Lagyan na natin ito. Para mas makita nyo siya. Nakalagay siya sa ganito. Dalawang item siya. Nandito isa. Isa. Maganda yung review dito eh. Tingnan natin kung maganda nga ba siya. Ayun siya guys, kung makikita nyo. Ganyan siya sa loob. Yan. Ito siya. Ang laki niya. Mukhang matiba. Hindi siya yung basta-basta parang cartolina lang. Ang sabi dito waterproof daw siya. Pero mukha namang waterproof kasi yung texture niya. Check na natin kung kompleto siya. Yan na natin. Mahirap ibuka kasi masyadong malaki. Ito siya. Baliktaran siya. Ito yung isa. May pagka-marmol type siya na white. Sa kabila niya, yung black na marmol. Ito namang isa, yung wood na white, may flower sa gilid. Tapos sa likod niya, yung color blue lang, na parang wood din, na may flower din sa gilid. Hindi siya kayang ipakita dito sa, ng buo sa camera. Dito naman tayo sa isa. Ito nga pala ay phone holder. Pwede nyo ito magamit indoor or outdoor. Nasa sa inyo na lang yun. Ano to, phone holder to na clip. Pero tingnan lang natin. Ano itsura niya. Ayan siya. Ayan. Ngayon, tingnan na lang natin. Ito, yung para sa phone. Yung parang pang clip sa phone. Ayan siya. I-stretch siya. Ito yung kasama niya. Ito. Dito siya ikakabit. Ito yung pinaka-holder niya. Open na natin. Para mas makita. Ayan siya. Ayan yung itsura niya. Ito yung pang-lock niya. Dito. Ito yung kakapit kung saan man siya attach. Tapos dito, itong part na to, dito sa part na to. Kung gusto nyo nakatayo yung phone ng pagganyan, or yung kung gusto nyo siya nakapahiga. Depende na lang siguro sa setup nyo. Ito yung panghigpit din niya para hindi siguro ito masyado magalaw. Yan, hindi na siya gumagalaw. Mahigpit na siya. Pag luluwagan nyo, yan. Ito yung, for example, ito kunwari, yung kakabitan, i-attach siyang ganyan. Tapos ito na yung maghihigpit. Yan. Ayan, yun lang. Yan siya guys. Yan guys, medyo nakalikot ko na siya ng konti. Bali, ang presyo niya nga pala is 199 pesos lang. Una, sa quality niya, masasabi kong pwede na para sa presyo niya. Itong part na to is made of plastic lang. Itong part 3 na to ay made of plastic din. So, yan. At saka dito, ang masasabi kong quality at maganda talaga. Pero pwede na to para sa mga beginner lang.
So please subscribe my channel, comment na rin kayo, like nyo na rin, at hit nyo yung bell button para updated kayo.